Ayan, buhay na buhay po. Nangingisay. Hi guys, good morning. This time po, day off tayo. So, fishing tayo. So, now is 4 AM in the morning. So, punta tayo ng Corniche. Magta-try tayo mag-fishing palipas oras. Okay, papahangin din tayo sa Corniche. Daanan lang po natin yung ating isang kasama po sa Bilya. So, tara, samahan niyo kami. Biyahe tayo ng siguro mga 15 to 20 minutes bago tayo makarating sa Corniche. Ito lang po yung ating libangan dito sa Jeddah, Saudi Arabia. Natin yung ating kasama. Ayun na siya, naghihintay na. Mahilig din tong mag-fishing. Let's go! Kaya walang tulog-tulog to. Natulog ka? Wala nga, hindi rin wala katulog eh. Headlip. Ako nanonood ako ng YouTube. Nasama ko si Joseph. Ayaw ni Joseph, matutulog daw siya eh. Mamaya wala. Ang ating kasama, si Julius. No, nag-vlog pala to eh. Sana makahuli tayo. Kahit isang pirasong tuna. Si Ken gusto nang sumama kaso Pasok siya? Miyerkules pa tayo. Hindi. Si Joseph ngayon saka bukas. Alam, wala masyado yung nag-ano ngayon doon. Sana walang tao. Sana walang doon. Wala masyadong tao doon. Meron po nag-exercise dito. Nelson.
May pasok pala, no? Mamaya tayo ang antok nito. Ano? Tuwin tayo nito mga alas 8. Maganda oras na ito. Tuwin para pag-uwi, diretso. Higa ako eh. So, hindi ako gising eh. Ganun din ako Hindi eh. ako makatulog. Sabi ko mga alas 2, sabi ko i-video muna ako. Pero hindi na ako naka-video. Kung nanonood ako. Sa pag alam ko day off ko ginabukasan, tagal kong makatulog ko. So, magbibiyahe tayo ng mga 10 minutes, 20 minutes. Bago tayo makarating ng Corniche. See you guys. Jeddah Corniche. May huli na naman. Ano? Lapis? Ano? Ay, nahulog. Doon. Andun, nahulog. Pinapiyapyasta na ng pusa. Andun, ginuha na ng pusa. Hindi na makain yan. Mga galaw-galaw eh. Mahirap yan. Huli na, ang laki. Ayan, nakahuli. Ayan. Yan, nakaulit po yan. Ay. Oh, hindi nagpawisan, no? Para kayo yung anong word ko. Nangingisay. Yan. Kay Nelson Sagom yan. Nelson Sagom. Ito na si Kasima. Nagkamit kami ngayon ni Case A. KSA 1DB. 1TV. Oh, ayan. Makikita ko na to sa video ko naman. Ay tayo, wala di ako nakapag... Tanggalin mo ko yung face mask mo. Dali. Yan. Ayan, Ang bira. Nagkasalubong din tayo. Nagkita din, nagkakilala din. Ay tayo. Literal tayo magkikita. Kumitan kagabi. Kaya sabi ko sa mga spot mo, bro. Doon kami sa kabila. Ito sa ano? Oo, dito sa Mitulay. Yan. Kita kami dito. Support natin mga Kasima. Sumusupport sa akin, supportahan natin si KSA 1 Vlog TV. Ayan. Salamat kuya. Sana marami tayong mahuli. Sana, okay, sir. Let's go. Okay, thank you. Nag-fishing.
uli. Tagal pala ng buhay niya, no? Fishing spot.